What's up, Super Fam? For today's vlog, mag-unboxing ako. Kilig ha, char. Although, kaning things, kaning siya nga gi-order na ako sa online to Shopee. Kain ka ng mga pilakadis pa rin siya na order, mga 3 to 4 days pa din. Naabot na siya. At receipt siya na ako. Sabi ko ni, usara po ni siya kauban. Ako na siyang gi-order for a purpose sa akong sa purpose sa akong pag-vlog, which is kanang handle nga ginatawag nila og monopod or mabani siya. So, di na ito patagalon Super Fam. Di na ito nasulayan og abre kung sa sulod ani niya. Start. Hinay. Open eh. $5,000. Yung rubber. Napadyo day laing. Padyo siya dire. 1. Nice isang surface. Medyo nice siya nga pagka-packing kay kuan siya kanang all wrap kay badayon. Ang iyahang kuan dagway sa sulod ani para masulti kay punta ang iyahang box murag wala ginulumit. It feels like before nga mga resin nga lumit siya. Ay, tagal mabuksan. Grabe, mapapacking ba? Oh, ano siya? Ano siya. Bakit ba? Nice kayo. Super Fam. Narinig siya, nice kayo. Nice kaya ang iyang mga feature, iyang formado yun, ano siya, stand XT-10 wireless selfie stick. Oh, wireless selfie stick, nice one ha. Tani sa si opinan ni og unsa gyud siya ang aniyan sa min. Kuan nga pwede man ma-open na to. Ato pong basahan sunod niya ang yang mga procedure para ali ta makuan ba maglibog ito sa iya. 1 million ups. Wow, nice one. Nindot kayo siya Super Fam. Saan siyang sunod man? Naada siya kuan. Pam, dayon. Ano siya? Hanap siya clicker. Ay, wow! Hanap siya button. Hanap siya button is dire na dire gabutang. O, dayon dire. Ano siya dayon? Atong taon yung battery. Kaya maratag, curious kita. Curious kita ng mga butang sa earth. Wow! Nice one. Bluetooth guru ni. Ayun, sana may sudan eh. Darda. Ay, sus ba? Kiba ni? Kaya ko ba ni cellphone? Kaya ko sa sana magod ko yung cellphone. Nya, ang iyang style. Ay, wow! Ay, wow! Siya. Wow! Nice one! Kaling sa di paglakan eh. Di ko kabalo dyan. As in. So, ni siya pag-function na eh.
Ay mo na siya gitawag o di man kabalong mo basa god. Muna na siya diha, di man magbasa-basa. Muna na naka-very good ni mo dong. Tanaw. Ay, may kusog. Ano siya katong dere sa may dato ni tao na para okay siya alright kayo ba? Siya sa may dere sa balom. Siya diha, oh. Na, okay. Installer. Ba't ka ni siya? Lagi na siya ilain na purpose. Ako rin na siyang ikuan. Ako rin siyang gi-unbox. But ang mga kuan ani, nyara ko lang yung tanawon super fab. Kaya magkaroon mga ibog pa dito. So, unik siya. Oh, di pa maka. Kuan kayo. Ay, still na. Sus, nindutan sa pang selfie, oh. Vlogging. For quick vlogging, okay na kayo siya. Super fun. Nalagay tayo laing nga pan ba? Para palayo. Muna ni siya super fun, oh. Next time. Galing ka na yung iyahang kuan, or gali lang na siya nga matap-tap. Na dito, selfie. Ganyan siya. Nice kayo. Nice. Nice ka siya. Nindot. Nindot siya. Masulod ra sa bag nga gamay. O, nindot siya. Thanks for nindot kayo ang ihang pagkakuan. Nindot kayo. Ang surface niya nindot dayon mura ang ako yung ika-comment ani sa kuan online nga satisfied jud kaayo ko sa ilang product. So mao na siya super fam og thank you og sa wala pa naka-subscribe sa akong YouTube channel, please subscribe and hit the notification bell para updated mo sa upcoming vlogs nako. And thank you. Bye bye. Love you.